Isang mabiyayang umaga po sa inyong lahat mga kapatid, mga kaibigan na ating tagapakinig dito po sa serye ng Morning Manah. Sama-sama nating purin ang ating Panginoon sa walang humpay niyang kabutian sa bawat isa. Sa taglay nating buhay at kalakasan hanggang sa mga oras na ito na tayo po ay nabubuhay sa kaligtasan. Kahapon po ay tinalakay po natin na maiksi ang patungkol po sa kabutihan ng Diyos doon po sa panahon na nagkaroon ng transitional na condition ang buhay ng tao, ang pamilya ni Adan, doon sa lamanan ng Eden. At atin pong nakita na sumpongan ang presensya ng Diyos nung siya ay tumungo at lumakad patungo sa kanila at sila'y kinausap. Sila po'y hinanda ng Panginoon sa kanilang bagong kalagayan na buhay na punong-puno ng Uh, pagsubok, kahirapan at maging kamatayan. At binabanggit po sa talata na binigyan po sila ng damit ng Panginoon upang maging protection na siyang simbolo ng presensya ng banal na espiritu. At hindi po nagbago ang Panginoon sa kanila sapagkat ipinahayag ng Panginoon sa kanila sa kabila na naging kalagayan nila sila po ay kaisa sa layunin ng Panginoon na gapiin ang kasalanan habang sila ay nabubuhay at yung mga iba pang kabutihan ng Panginoon ay binigyan sila ng mga anghel na makakasama nila habang sila'y nabubuhay samantalang sila po ay nakikipagpunyagi laban sa kasalanan at uh, yung puno ng buhay ay binigyan po sila ng akses pero hindi po sila makakalapit sapagkat nilagyan na po ng Panginoon doon ng isang anghel na may dala ng espada na kumikinang na kung saan nagsisimbolo po yon sa salita ng, ng Panginoon o sa Panginoon Iso mismo sapagkat sinabi niya ako ang daan at ang buhay at ang katotohanan ang walang makakaparoon sa aking ama maliban sa akin so yun po mga minamahal ko ang kabutihan ng ating Panginoon na dapat nating i appreciate palagi sa buhay natin upang mapapurihan natin siya at palagi natin siyang mapasalamatan sa biyaya na ipinagkalob niya sa atin araw-araw na kung saan ayun uh, po sa panahon na tayo po ay nadadown nagkakaroon po tayo ng mga kabiguan sa buhay ang Panginoon po ay laging nariyan inihahanda tayo matutunan natin ang mga minsahi at higit sa lahat tayo po ay magpatuloy na mamuhay kasama niya hanggang higit lalo magtagumpay sa buhay na walang hanggan. Ngayong umaga naman po, atin tatalakay ng ikalawang sirye na may kinalaman po sa Transactional Act of Jesus para sa taong nagkasala at magkaroon po ng reconciliation sa harapan ng Panginoon. Bago po tayo magpasimula, tayo po muna'y manalangin. Dakila po namin Diyos amang mga banal, sumasalangit kayo. Purihin po kayo sa oras na ito na ibinigay niyo po sa amin na magandang panahon upang pag-aralan muli namin ang iyong banal na salita, ang iyong walang humpay na kabutihan na ginagawa para sa amin. Gabayan po kami ng banal na espiritu ng lubos po namin itong mapag-unawa. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Nakatuon po mga minamahal ko ang ating uh, pag-aaral sa Aklat ng Roma, Kapitulo 5, kung meron kayong bana na kasulatan, buksan po natin ito. Kapitulo 5, versikulo, mula versikulo 8 hanggang 12. Babasahin ko po sa wikang Tagalog. Datapuat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Luba pa nga ngayong inaring ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo ay nangaliligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamamagitan niya. Sapagkat kung noon tayo'y mga kaaway ay pinagpagkasundo tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak lubha pa ngayong nangagkakasundo na ay nangaliligtas tayo sa kanyang buhay. At hindi lamang gayon kundi tayo'y nangagagalak naman sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Iso Kristo na nasa pamamagitan niya'y tinamo natin ngayon ang pagkakasundo. Kaya kung papaano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan. Sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Mga minamahal ko, tunay po na ang buhay natin na makasalanan kung wala ang ating Panginoon ay tayo po talaga ang dadanas ng kahirapan at kamatayan. Subalit ang Diyos ay pag-ibig kaya ang kabutihan po ng ating Panginoon ay siya mismo ang nakipag-transact doon sa sa deal ng kasalanan na ito. Kaya wika po sa a uh, redemption story na sinulat ni Sister White pahina uh, 42 hanggang 43 binabanggit po doon ni Sister White na nalungkot ang buong kalangitan sa nangyari sa pamilya ni Adan at ni Eva na kung saan sila po ay mamumuhay na may kamatayan maging miserable ang kanilang buhay kaya ayon kay Sister White mismo si ang Panginoong So Kristo ay pumunta doon sa kanyang ama upang makipag-usap at ang mga anghel na nakakita ay lubhang sila po ay nag-alala sapagkat tatlong beses na nakiusap ang Panginoong Yesus sa kanyang ama hanggang sa pangatlong beses ay nakita nilang lumabas ang Panginoong Yesus at taglay ang kaanyuan na kagalakan at punong-puno ng pag-ibig sapagkat ang, ang panukala ng pagtubos ay naganap. Kaya sinabi ng Panginoong Hesus mismo sa mga anghel na ang pagliligtas sa nagkasalang pamilya ay naganap. Kaya siya po ang kanyang inihandog, ang kanyang inalay, ang kanyang buhay uh, para sa pagpapatawad at yung uh, kanyang dugo ang bisa ng kanyang dugo na siyang uh, bumata nang sentensiya ng kamatayan at sa patuloy na pakikipag patuloy na pagsunod sa kalooban ng Diyos yung kautusan ng Diyos ay sa harapan ng Panginoong Diyos Ama sa langit ay meron pong naging pabor po ang tao. Ano pong ibig sabihin ng favor in the sight of God? Dahil po doon sa merit ng blood ng Panginoon at sa patuloy na pagsunod ng kanyang kautosan, pagganap ng kanyang banal na kalooban. Kaya po ito po ang biyaya na sinasabi na kung saan mismo ang Panginoon, iso Kristo ang siyang nakipagtransak doon sa sa laban sa kasalanan na kung saan dapat ang tao ang siyang haharap at babata ng sentensya ng kamatayan. Ito pong tinatawag na sentensya ng kamatayan, ito po yung judgment para doon sa eternal death na kung saan dapat ang tao ang haharap at mamamatay sa kamatayan na walang katapusan. Subalit, so, sa kabutihan ng Diyos, sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Yesus, siya po ang gumawa ng initiative para harapin po ang sentensyang ito na para sa tao. So ang handog po mga minamahal ko ayon dito sa binasa nating mga talata kanina, ang layunin po nito ay para uh, alisin ang kasalanan sa tao, ihiwalay ang kapangyarihan ng, ng kasalanan sa tao at isatisfy po yung higit lalo sa lahat yung galit ng Panginoon sa kasalanan na in ng tao. So, doon po mga minamahal ko, ang handog ng o sakripisyon ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang katawan at ng kanyang dugo ay naging dahilan na ang tao ngayon ay pinagpaging banal na ng Panginoon. Ang ibig sabihin ay Malaya na tayong mamuhay uh, wala sa kasalanan o mamumuhay tayo doon sa tinatag na safety zone hindi po sa danger zone. Kaya mga minamahal ko ito po ang kabutihan ng Panginoon na siya mismo ang nakipag-transact doon sa sa deal ng kasalanan. Siya po ang nagsettled ng lahat ng ating mga accounts o ng ating mga pagkakautang o consequences ng kasalanan walang iba kundi yung kamatayan kaya mga kapatid ko doon sa sa cross ng kalbaryo tumayo ang Panginoon kumbaga sa harapan ng Diyos pagitan ng Diyos na na galit sa kasalanan at ang tao na guilty sa pamamagitan ng cross siya po ay tumayo doon na bayubay between heaven and earth na kung saan yun po ang dahilan bakit po tayo ay nagkaroon po ng kalayaan mula sa kapangyarihan ng kasalanan. So ang ang ginawa po ng Panginoon pagpagdil doon sa demand ng kautusan at para ma-satisfy ang galit ng Panginoon sa kasalanan na in ng tao, at kung hindi bibitaw ang tao sa kasalanan, sa mumuhay ng kasalanan ay kasama siyang mamamatay. Subalit, so, sabi ni Sister White, napaka konti lang po ang tumanggap nito. Marami po ang tumanggi, nakita niya doon sa kanyang pangitain. Marami po ang tumanggi o nag-reject nito. Subalit, so, balit, kukunti lang po ang tumanggap. Mga minamahal ko, ito po ang Mabuting balita o kabutihan ng Panginoon uh, na siya mismo ang siyang gumawa ng nag-initiate para ang ating magiging kalagayan ay magiging maganda at magkaroon po tayo ng tinatawag na pag-asa na muli tayong makabalik sa buhay na walang kamatayan ang tao at pangalawa muling mapukaw ang relasyon o po reconciliation, mapukaw ang relasyon sapagkat pinagkasundo na po tayo ng kamatayan ni Kristo sa krus na magkaroon po tayo ng pananampalataya at relasyon sa Panginoon at higit sa lahat, mapupukaw po muli ang ating pag-ibig sa Diyos sapagkat nung ang kasalanan ay pumasok sa tao, in-embrace ng tao ang kasalanan, nandoon po yung kamatayan at naroon po yung kasamaan. Dahil sa kasalanan ayon sa Isaiah 59 versikulo 2, inilayo ng kasalanan at kasamaan ang tao sa harapan ng Diyos. Maging ang pakinig ng Panginoon ng ibig sabihin, dahil po sa kasalanan at kasamaan, hindi na po nagkaroon ng ganang tumawag ang tao sa Diyos hindi na po nagawang uh, manawagan sa Panginoon. Kaya ganun na po ang kasalanan katindi. Na ano dahil po dito sa transactional uh, act ng Panginoong Iso Kristo na Kanyang ginawa doon sa krus, ay ang reconciliation po natin ay nanumbalik sa Panginoon, walang iba kundi yung pag-asa yung pananampalataya na patuloy tayong maniniwala na patuloy na magtitiwala at sumunod sa kanyang banal na kalooban at walang iba kundi yung kanyang kautusan na siyang mababasa natin doon sa aklat ng awit kapitulo 40 versikulo 8 na ang kalooban mo Panginoon ang siyang nais kong sundin ang wika ni Haring David at ang kanyang ang kautusan mo ay nasa aking puso. So ito po mga minamahal ko ang naging layunin bakit ang kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Kristo Yesus na siyang nakipag-transact doon sa kasalanan, maging epekto ng kasalanan upang ma-detach po tayo doon sa buhay na makasalanan at ang kapangyarihan ng kasalanan ay bibitaw po sa atin at tayo po ay mamumuhay na may kalayaan doon sa biyaya ng Diyos. Mga minamahal ko, ganun po kabuti ang Panginoon sa atin na kung saan doon sa cross ay tinapos niya po niya ang tinatawag na sakripisyo o handog. Na ito po ay mababasa natin sa Juan Kapitulo sa 19 bersikulo 30 ang sabi ng Panginoon it is finished. Yung sakripisyo at handog para po sa kasalanan na maging dulot ay kamatayan ay tapos na po. Naanupat ang epekto nito mula sa unang tao si Adan at saka sa pinakahuling maging tao sa mundong ito bago dumating ang Panginoon ang sakripisyong iyon para sa kasalanan ay naging mabisa na nagbibigay sa isang mananampalataya na naniniwala sa Diyos ng uh, pag-asa na makabalik sa langit, pag-asa na muling makamtan ang buhay na walang hanggan, pananampalataya sa Panginoon na tuloy-tuloy ang ating pakikipag-ugnay sa Kanya at mapupukaw yung ating pag-ibig na dahilan sa kasalanan ay niwala ito ng kasalanan. Mga minamahal ko ngayong umaga, patuloy po nating purin at pasalamatan ang Panginoon sapagkat ang ginawa niya po doon sa krus na namatay siya doon, hinandog ang kanyang katawan at ang kanyang dugo, ay binayaran niya po yung penalty <laughs> ng, ng kasalanan natin. Pangalawa, tayo po ay Kanyang binigyan ng kapangyarihan upang lumaya po doon sa kapangyarihan ng kasalanan. Mamumuhay tayo na malaya sa biyaya ng Panginoon na may kaligtasan araw-araw. At pangatlo po, ay ihihiwalay niya po ang ating buhay sa kasalanan sa hindi na po magtatagal. Kaya po siya ay merong hinandang tahan ng langit buhay na walang hanggan sa kadahilanang nais niyang ang kanyang mga niligtas na mga naniniwala sa kanya. Pinahalagan po ang buhay sa biyaya sa kaligtasan ay makapiling po niya doon sa langit na kung saan doon sa langit po ay wala na po yung presensya ng kasalanan. Mga minamahal ko, purin ang Diyos sapagkat napakabuti niya kaya ang aking pakiusap at dalangin sa inyo na wala pa po sa katotohanan, sa panawagan ng Panginoon sa banal na Espiritu, makinig po tayo, saliksikin po natin ang katotohanan upang tayo po ay makasumpong ng katiyakan sa Panginoon. Sa atin po o sa inyo mga kapatid na alam na ang katotohanan, tumanggap ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, Pagyamanin po natin mga kapatid, higit lalo sa mga huling kapanahonan na ito, nariyan na po ang mga palatandaan na ang buhay ng sanlibutan ay hindi na po magtatagal at ang pagdating ng Panginoon ay malapit ng mahayag. Kaya nawa ang, ang kaligtasan na ito, ang sakripisyo ng Panginoon doon sa krus na kanyang ginawa. Pahalagahan po natin mga kapatid sapagkat kung tayo muli mabuli doon sa buhay na pagkakasala pagkatapos na tayo po ay binigyan ng Panginoon ng biyaya ng kaligtasan ay wala na pong kasunod na alay mga kapatid wala na pong sakripisyo o handog para doon sa sintensya ng kasalanan yung kasalanan na tinatawag na eternal death kaya habang po tayo ay nabubuhay ngayong sa uling kapanahunan, na tinatawag nating grosong buhay mga kapatid sapagkat ngayon malalaman natin ay patay na ang ating isang kapatid ang ating kaibigan bukas o kahapon malakas pa ngayon mababalitaan natin na patay na dahil po sa tinatawag nating salot itong COVID virus na ito na 19 mga kapatid ko ito na po ang panahon na pakinggan po natin ang panawagan ng Panginoon, pagpapaalala sa atin. At ang buhay na kaligtasan ay isabuhay po natin sa pamamagitan ng biyaya. Ganun po natin pinapahalagahan ang dugo ni Kristo na nagbigay sa atin ng kaligtasan. At upang tayo ay patuloy na magiging karapat-dapat sa harapan ng Diyos dahil sa Kanyang dugo kasama po nung pagsunod natin na may pag-ibig sa kautusan ng Diyos o sa kalooban ng Diyos araw-araw, sa harapan ng Panginoon, ang buhay po natin ay may katiyakan. Mga minamahal ko, ngayong umaga, puri natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan na inayag muli sa atin na sa pamamagitan ng kanyang anak na si Kristo Yesus, siya po ang nakipag-transact doon sa sa kamatayan na dapat nating harapin at siya po mismo ang nabayubay sa krus at namatay para sa atin. Ang mga handog po, ang handog po ng ating Panginoon para muli tayo ay magkaroon ng karapatan na mamuhay, na may kalayaan, kapangyarihan mula sa kasalanan at higit sa lahat, may karapatan tayong magmamana ng buhay na walang gandoon sa langit na makapiling natin ng ating tagapagligtas, mamuhay doon kasama ng ating pamilya, ng ating iglesia, mamuhay magpakailan, kailanman. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong patuloy na pagsubaybay. Nawa ay sa mga susunod na serye ay patuloy nyo po itong subaybayan upang tayo po ay patuloy na pagpapalain ng ating dakilang Panginoon. Tayo po ay manalangin. Purihin po kayo, O Diyos, sa inyong kabutihan sa bawat isa, sa pamamagitan po ng inyong anak na si Kristo Yesus na siyang nagsakripisyo, naghandog ng kanyang buhay para kami po ay matubos sa aming pagkakasala at kamatayan. Siya po ang namatay para sa amin. Salamat ng marami Panginoon sa biyaya ng kaligtasan na inyong hinandog sa bawat isa at tulungan niyo po kami na patuloy po namin masumpungan ang katotohanan at patuloy po kayong mamuhay sa biyaya dahil po sa inyong dugo na nadanak doon sa krus kami po ay nagkaroon ng karapatan sa inyong banal na harapan at patuloy po kaming sumunod sa inyong kautusan sapagkat yan po ang inyong banal na kalooban sa pamamagitan po ng pag-ibig. Nang sa gayon o Diyos, kung kayo man ay mahayag sa lapap ng langit kami po ay nakapaghahanda upang magmana ng buhay na walang hanggan at makapiling kayo doon magpakailan kailanman. Pagpalain po bawat isa ngayon sa araw na ito, kayo po nawang aming malulhati, maging daluyan po kami ng inspirasyon at ng kaligtasan sa ibabang mga tao. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Yesus. Amen.